Hey, y'all, come look at this. Is 44,120. MC number 4, 44,120. Lahat po ng interesado sa MC number 4, ito po siya. Number 3, 39,000. Okay, wala pong interesado sa MC number 3. Mag-move po tayo sa MC number 4. Motorstar naman po siya. Ang selling price po namin is 44,120. MC number 4, 44,120. Lahat po ng interesado sa MC number 4, ito po siya. Motorstar.